Kanang mas wala ang kasulatan din ako madungog ang iyong pag-ampo ko madungay tayo tayo kasalanan. Tama dyan. Puling lang ang atong kakuhan sa isang katao. Yung nabatasan na nato na nagsalit ng kaso sa katao. Mana nga, ako nagpapainom niyo tubig sa kasakit. Ano man, nagwali ko sa pinuripuri ko sa masiyang palangkway. Nagwali ko na asbala ang kasulatan. Ang tao na aanad lang sa inyong naandal na pagpulunan. Walang musuko sila. Ang magabi magsulti ko sa espiritu yung inom din sa atin o sa liboy. Kaya wala mamunog lang. Wala mamunog. Manana, no? Tingnan sa sinunuli ang gamiton sa espiritu siya ng gamiton. Musuko sila ani. Ano? Kaya wala nila nas naapot nila. Tanawa na po karon, no? Bisan ang Santo Papa ipakita na ni Papa Jesus. So, tanawa. Nagkinanglan siya sa kayuhan. Ako nalukoy biyang ako. Pero anong yung isantos niya tapos na tayo pagpaampo. Sino mga pari o mga pari na lambal ang pari pero nang gamit pa o tamban na iya sa science sa kalibutan noon. Mula na ay ang kabalakan. Ay nagisod kayo ko sabton sa mga tao malakas sila kagano. Tama dyan. Kaya ito makasabot ng mga pastor na sila lang nagbunyag, ipaunan sila nagbunyag lang sila. Nasulat na sa pangalan, nagbunyag lang. Una-apin mula pa, mga gamiton sa espiritu. Sa system, basta ako magtatabang. Nag-antos, nag-ahila para may extend pa ang kalikutan. So kamo, mga nagawali, ayaw po mo iyon na kamo makaluwas. Kaya magsalit na yun ang mga bata, ang mga igulang, hindi na yun mabuutan. Ang magsalit na sama tayo. Ang sabihin na, ako ang ko, dagang mubas na ako, wala may nagbas na ako, wala mga umiiti, wala yung musir, wala naglakaw ko, kunya, diba? Trabaho ko, nalapihan ko. Gusto ko lang galing ka na alam ito ng kabangan, para ako sila gikinanglan. Yung sukuan ang espiritu. Ako pinakasulti tinuod. Napinasulti na ko eh. Hubad-hubad sila ang akong pagsabutan na. Sa ito pang iyas-iyan ang propita. Nagbuhat sa pulpito. Nagbuhat ang balakon paparbilit. Lagi sila mabadlong silang kinaiyan. Tama. Ay, wala yun sa inyo ha. Kasi masulti lang ko, ang gusto lang na ako, taping na ako, lang. Kining sa kita ko rin yung nadalit ka mo kay ulit pagpili. Wala ko nagpasabot na makakuha ko sa iyong sala. Kung ba i-stop sa ito inyong mga sala, kaya sutian mo ka mo, mga pana, asawa, mga anak, ayaw na pamanikas, ayaw na pagbubugogo, ayaw mo pagkana, wala kong isuti. Depende na niya ilagay ninyo yung baton. Mano ba na yung isulat ninyo sa reliyon? Nagsulat lang, nag-ampo dito pa wala, ibilit ang sala. Tama? Nag-atang ang sala ikawas sa sipahan. Tama no? Mataw na ako yung tambalang po sa straight. Hindi napapan. Awa. So sa katang sala yun, kay naamay kay ubos karbo kadalo. Balik na po. Ano sa inyo nagbalik? May nandito sa una kay naamay ibalaan ni Kristo. Malagyan makuha ng ibalaan. Ano yung mga bag? Kanang cross? Kanang grocery? Kung sa istatanan. Kano man? Maruko na sa inyong lawas. Marami tayo pagkakaon sa Dahil lagi hatagan ng taglibuan ka po eh. Dito sa taong kautan ng pagdo. Mga worse. Worse mo kinabuhay ng ako. Mali mo lawas niya. Ang gusto mo yung espiritu ng bako. Mga tawag din sana sila. So, susunod ko lang ang bag. Isa-isa ako. Malikalutan. Pero ako isultin niyo ha. Kamo ang magpasulot sa yawa sa inyong kinaiyan.
Ano mag-away mo? Divorce man mo, isukot man mo sa nagyaw-yaw ninyo. Tama? Kano mag-away niyo? Di na proses? Ganit proses na? Ano man? Di gamit man ka sa yawa, di ba? Ayaw gamit ang yawa mo, papawa sa yawa. Amen? Sige. Asa nini, karena maingon mo dali dali, wa dili ko pariha ka nag-ingon niya sur dili mo malagit. Sultian ko kamo sa kamaturan, na dili ko makaluwas ninyo kung dili mo musab sa inyong kinaya. Igo lang mo magsulti, ipadayag lang ako ang tinago ni Kristo. Ipadayag. Mana ang magdugang sa propesya ni libro dugangan ng katalagman. Mo na kang dagang katalagman, dili pa gyud mo motuo. Itong mo ang mga tao. Tanawa na ba na ino niya makadalas namin? Mapahalak doon. Ilanas si Kristo, ilanas ako ng mga apostoles. Apostoli ko makakta ng simbahan. Dili kita alagaran. Nga dili makaluwas ang seremonyas. O kaklaro, anak. Nagpabot ka sa seremonyas para sa inyo rin nabatasan yung abot mo na po ka sa kumusulod, no? Itanaw na mo sa espiritu mag-share mo dito galing na breaking ko din kalimutan mo ninyong i-share. Tama? Ano maling ayon mo ba? Ako no? Ako sana. O kalimutan mo pwede ka pero bukatan mo na pwede na kalimutan palipayon na ganan mo hindi mo na bukatan din mo. Amen? Kaya paabot ang kalos atas sa lupa sa katawan sa kalibutan. Lumay na lang paabot eh. Siya ang mugamit na po. Wala po naggamit niya. Siya po ang akong isaligan na maayaw mo sa sakit. Pang kanang magtambal ka pang-ipo, pang-ayaw. Kapag ipo ko nga magpapupod mo. Di ko parehan pa mananambal ang tagaan ang maglalagan. Okay naman na, kay ibalahan mo na ni Kristo. Niya ikaw wala ng balaan. Manupag sa Ginoo. Kasama nyo ikat, kasama nyo sa inyong paggamit sa kong ibalaan. O, nagtabang to ka, o tama, tuon man, nagkamang tawag katabangan mo. Tutang pala ito ba, malakyas. Dagang nitiya, o, pwede ko naman nanambal. Dagang mong diayo. Yan, itipas mo ka sa kaindanan. Nahilapot mo ka sa upang manalo ka na. Nahilapot mo ka, naglipak mo ka. Sige mo kang palibag sa iyong silingan. Sige mo kang pasigar mo na ikaw na kaayo. Ako di ko magpasigar mo. May gani ko. Hindi mo patambal na ako. Tama? Kailangan mo kung manambal ko. Kaya huwag mong pamang. Kumbaga, ako ang pamukatan. Kailangan man ako mang kabulungan. Mga Jesus, pwede ba tayo siya? Mahirapin. Namin siya sila. Huwag na sanit ka na namin. Ako din ako na sa tigang ini. Kung nga nagaling ni, tulong ka adlaw ganin ni, nadili pa sa musap, aw ibalik na ako niya. Amen? Kaya nga tulong ka adlaw ko, ubo-ubo sa inyong sakit. Pero kako, dili na. Ano man, sige ko nung papasaan, ano man mo dili. Katawaan na mo, ulit. Ayaw na ka. Saan na sa tulong ka adlaw? Yung parang makita mo, mahikon na mo. Amen? Sana niya na tulog adlaw na yung katulugan doon ng tulog adlaw ikot tulog adlaw ikot yung pulaw niya tama? Ano pa? Lawahan na pulaw mo tulog adlaw pagpulaw mo sa pagpamalando o karena kanit katakit mauna na po hindi karoon sakit-sakit ni ang pagkamasupilon sa katawan supil kita hindi masupilon. Kana yun mo igitahot na naitaw yung kaya nagsalit na yun mga sila makaluwas. Ang relihiyon, iwag lang na nagpaila na ito ni Kristo kaya nag-apot sa Espiritu makaila mo. Manood ka mo niya, magpandog siya. Tagaan ikaduhang sansa. Amen? Magpandog sa Espiritu. Namalik kong doon ang Espiritu. Maragbiyan mo sa inyong landan ng pagkawilan. Wala nang pasapot sa inyong relihiyon. So kung na sila ani, waktu kasapot, hinay kahit kubuna-una ka tao. Sa inyong pagtulunan ba nga kanang inyong tinuuan mo ay makaluwas, kanang inyong pastor pare, ako o kamo, makaluwas. Tama? Kita mismo, ako mo tulo lang ko ninyo sa alam, kung saan, pagbuhat.
Ayaw mo to, anang amana mo, sige mo gaw-yaw, maunay makaluwas din yung wakman nung nagbuhat, na makapman mo na. Diba? Mga baka kung nagsabi sila, matuman ang pagbuhat din sila, nagtuman mo. Pasaylo ka kami, nakapasaylo mo. Sige, nung dipatihaya ng mga reliyon. Matuwara ba yung dinuhan? Isa-isa sa inyong paggamit sa mga gamit na bagay sa seremonyas, nagamit na bagay sa kibalan, nagamit sa ustiyas, nagsunsunog o isinso ang malakyas. Totoo ba? Kasi itong galing nyo. Kung taas na pa na, ako pa niya, o hindi ko mabasa, ako pa niya isulod na kanang nagawali, wakit na ikamumorise. Ako pa siya isultin ako na. Wala mo sa karoon namin ang ano yan, kung mahimo, magpulit ko ang Biblia. Karena nagpasta ko, magpasta ko mo. Na naagit ni Abyan, kung ako lang musukod ko, patyon, nasa Ginoo, pero ma-extend lang ang kadalo sa mga tao. Kaya ilang pagka, masikabo na sila makaluwas. Na sila, muwalin sila sa mana. Nag-uyar man tayo, nag-ubed-ubed. Dok na ng mamatay. Kahit kaya akong kabili. Sama ni Kristo. Mesiyas lang kasabot nagsakripisyo. Amen? May iba ang Ginoo. Jeremias. O, maninihan. Ginoo. Ginoo na niya. O, halimbawa, tagalubog na niyo karon. Ina niyo nga, ako sama ni Jeremias. Amen? Buhion ba? Buhion ba? Patay man di ba? Wala naman si Jeremias, no? Jeremias. Ayaw pag-ampo alang mihiling maong katawan. Oh, gano'n sige mo tag-ampo. Tama. Sige, tag-ampo alang ng mga alang ng mga katawan na wala man na nagbuhat. Sige, ampo. Pag-ampo. Isa to pa kanina mo ka rin siya. Tanak ko eh. Pero ako ay mamatay. Bantay ha? Kaya sa larang na ba na niya? Ay, wala na. Wala kong babul. Amin, makaluwas ka. Ikaw ng mga plaho. Huwag mabuto. Huwag mabuto nagbuha. Wala akong kabasa. Dili na kung madumog. Inupag-ambo kung madula ka. May jutay na sala. Sinong panin, anak? Bantag mamatay na tutak ko kay parang tanawin din ako na. Mag-inom na sila. Kung makakwenta, maingat ako ninyo, ayaw na ako ninyo hilaki ninyo galingon. Buwi ako ninyo, ano nahanap ko sa Facebook, buwi ako ninyo, o ano po na hila-hila to, yung butang na po ko nito. Para di ako inyong payuhon. Manang Santos, butang ko nito, bisa-bisa, sip dito, yung may payuhon. Si San Vicente Ferrer, kamo din ang ayaw niya, kamo nagtambal niya. Ibutang na primuliminte sa mamamiri kay mao ko ni paluwason. Kamu diha sulti. Di kamu kasukaan ni mamamiri anak. Na kamu naglibak-libak dia kamu naggamit sa iya. Paghimay pa ba dongga kamu. Sige magdongga kami. Nah, di kamu kasukaan na. Sa ganito, naampo sa hangin. Mulai na mga hangin-hino, nagluhod na mga kasi ang putol pa rin ang kamot po. Putol pa rin ang kamot. Yan mo na nagluhod. Ay, nanong ba ito dito sa timbahan para dito? Magluhin lang mo, kabalang kita, yan ang luhod. Ato ba ito, kasukas pa lang mo. Tama? Kabalaki makanan sila. Sulahin, kamatay, tanawa niyo, makaluwas ka na. Ganang mabasa ako, sulahin, kamatay. Ano nga, magigaya dahil sa palito, ini. O, ako, masukot ako. Mukha ko sa pinagdala sila, madrop pa na, padialysis na. Okay? Ayaw pagbilang tuhod kanila. Mga nasigit sa paano ko si Pabatisan, pero naghilak ko kaya mga tao kay ulo. Muna ingon si Pabatisan sa ako nga, pag-spirit nga. Wala ko Pabatisan, saan na si Lord, kisod. Murepek, madali ba niya sila? Gigamit ko sa espiritu, wala ko nang gamit nila. Palili na siya, murepek na. Murepek silang pagkahalang doon. Sulod sa top, mura lagi, magtanaw dito ako, no?
Hinaam na ko espiritu, kalawal ko anak. Pinasilungkan sila. Ngasa ko. Si Vincent, tinawa ko rin. Ayaw pagilan ko mo kanila. Pag sige man ko, wala kasukaan ko sa espiritu, sa akin sa diri ko ni Pagsulti, ang dili na mo gusto ni mo anak, dili kainit, dili kong kapugnaw, makaroon na kanang na ko kainit. Sige, sakto mo, dinanong sa Biblia. Mabalo pa na ikingan niya, pagkalirimaya sa ayaw, pangalyupo kanako, kay dili na ako magpatalingog kanimo. Hindi ko man ani. Mali ko, ay babot ka sa panahonan, dili na ako kapangalyupo ngadto sa Diyos. Tama? Tama dyan. Kami na lang. Sa kamo, amo nag-BPI sa kong isulti. Pagbantay mo, manapak mo. Kanang inyong isultian na ako, lautan. Ako bad, ako bili anak. Nagpakarang indron ko. Mauna ang inyong at tuhon. So siguro, bumatay ko yung sa panahon na ko ang pangitay mo. Ang kuyaw kayo, kaya hindi naman sila pangaypasaylo na kung wala naman ko. Puman mo mas maayo nga buhay sila, bawion nila itong isulti. Dili pa ito tinuan ng ingon nila. Dili pa ito tinuan na akong ingon nila. Ikultong bungo sa dito na. May pa, buhay pa ko. Kung baga ba, dumol pa sila na ako pang masulti. Di ba mo nakabalong mawali? Di ba mo nakabalong manulti? Kasi kamu ganyan, di ba di mo kasulti? Kenapa ka sila? Di ka magtubag? Ang problema, anak, mawala ko. Magwali mo sa sama na ko. Kaya. Kaya ba? Siya ako gani, pwede mo pamaseremonyas, bro. Open sila, di mo ko. Kaya lang ako gamitin niya. Pag bibit o Biblia, wala pa na sa Biblia akong isulti. Di ba na? O, dito po na di po, ha? Wala ka makakita sa ilang dibuhat dito sa mga syudad, sa Juda o sa kadalanan sa Jerusalem. Yes. Ang ako lang katungod, ha? Katulad kita akong katawan. Kanila man hindi ka mo nakikisuan mo muna ako. Hindi abot sa panahon, may man ako nila. Wala ko kaya kailan ninyo. Wala kaya mo nasakot din ako. Wala kaya kung nagtuon ako. Pero sabi, tama? Ano mo sige ko, kinuod ako. Karoon pa, kamay na lang, kabulanan. Nag-igot ko, kanos ang kami sa kupa. Pag human gani ani sa kupa na ganita sa Diyos, human na yung panahon na. Di pa matapos ang kalibutan. Katungalay kalibutan, tapos na. Kaya sige ba itong kabalata, mapuyo-puyo na gani, linaw na gani ni sa tupa, may mga no, ay na po hindi mo po para nila. Di ka itong akong katawa, maduol naman to. Maduol gani, di wala ka kaila. Baway maduol ninyo, nanay mga milagro. Milagro na din, suluyan ko na ninyong nakakita. Kamu ko nakakita na naayay, sulti po na ninyo. Nakakita mo, mapabuta-buta. Tama? Kung dili mo to, kinsa ba din mo? Kung may magbubuhan ko, wala man. Basta nakita na ko, ano ba? Saksi ka ba? Okay? Ano na kagawalay? Binigyan. Ay, napag-wali-wali, Biblia, kaniliga po na makatubagan na, di ba? Nangahoy, nangahoy ang kabataan o naghaling ang kalalakinan o ang kababayan nagmasa o harina o kisa man sige daw naghaling kisa na naghaling o pag-Diyos tama? nagmasa harina ang ba't bahala ng mga anak niya isa lain ang nagawin na dili man na realistic. Kung ikaw na po realistic, dito na pagpalit na po dito. Maglibog ang tao, libog-libog ko, nilan, amen? Naman kasi kong binasa o ang kababayan. Magbasa
nagmasa og mga harinaharon himuon nga panalang sa ilang diyosa na kuno maoy reyna sa langit. Ay, sa kada ko Katoliko, hinuon ang maglabay na ako. Basahin nga rin. Labay. Mamadre. Basahin nga rin. Sige mo ka. O Maria Reyna sa Pilipinas. Nagmasa ka rin na. Pilipinas din. Sa ako ni pag-ubad din. Kanong na yung mga filosofi. Sa ako ni pag-ubad. Nagtano na din. Magandang ilan ninyo. Dili lang ipabasa nila sa una kaya nilalan. Okay. Laray na sa langit. Naghalad usab sila mga ilimnon ngadto sa uban pang mga Diyos aron pakaulawan nila ako. Sige. Karang pare na iwan na. Ay, si Kristo, malahubog! Siya din yun ha, i-vlog niya eh. Para dili ako ilang lungkay. Kasi daw, hindi na pala ako ang Ginoo nagsukuan eh. Siya nga akong abyan, oy, kailan ako ninyo, muna sige kong antos para sa taong makasasala. Wala ko nag-antos para sa kong pagalingon. Gusto pa na akong tamahuman, di ako mga bata tamahuman, pag-eskwila. Gusto ko kong dili pangulinog. Pero sila nagdali. Dili mo sa ko ang Diyos, kanang pasikanto nga sila yung makaluwas. Dili mo sa ko ang Diyos, anak. Nag-iwan pag sila, nagkakaon na ng bustiyas. Sige, tamo. Hindi na ako ibasahang, lumahin mo akong ibasa. Utahan mo eh. Utahan mo mo nila, hindi mo kapasahon. Apay ako bagyo, bahat. Ang ilan, di ba? Di pala ako. Ako bagyo, ako pala ako. Dili sila ang maulawan. Ako bagyo pala ako. Ako bagyo pala ako. Maulawan na sila. Tama? Ngayon ko na sila. Ako na po lahat ng palakot. Maulawan na sila eh. Diba niyo ang mga magbabasahan inyo, inyo maguling kuhan ko, magsipas ka sa inyo ha. Busa ako, ha? Kung ingon sa ako na palibinong Ginoo, kapatisas, pangtang na nila ang mubasan eh. Busa ako, ang Ginoong Diyos, nagpahamtang kanila sa akong kapintas, dininiining kibluhan. Kala! Suloy mo sa tingin dito, paporos mga wala nagbago. Paita pang norihay kasi man na, di ba nagwanan si Kristo yung balik ko, dili kalinaw kung espada. Ganang mga tao, mga inaw, nahayahay kay sila, sus, masunog na kayo. Kung sa may purpose sa Biblia, kung di na ito pasahon, kung sa may purpose na sulog ka sa simbahan na wala ka kabalo sa kamaguran. So may purpose sa kalumasan. Wala nagtibati karoon sila na sila ang tinuod. Pamilin ang inyo ha. Tama, malamo na mo ha. Pahamtangan ko sa akong kapintas ang katauhan. O ang kayupan lakit ang kakauyan o kauman. Mali ako ikahitakan. Kung ako mga kailangan ko, sa ko kami ito, kung hangtod karon na dito ko sa mahal, wala na mo nanipang ako. I'm sorry, ani, bubog na lang panahon na ako ang kaibigan. Kapit naman ko sa akong kapanahon. Kung mabasa ko ni Daniel, malamang na makasabot ka na. Naghilat lang ko dili sa akong kagalingon, kung dili para naman sa katauhan ang malapasok sa kalahon. Ang akong kasuko sama sa kalayo na wala ay matakal. Manami lagi na nagwali na bingon pa yun na dito. Wala sila nahandok sa silao.
Kamusta na nakadungog mo ang kaduwang sulat ni Pedro, di ba wala? Wala sila nahadok na. Mahadok magamit na ibalay na sunog. O katawhan ko, maayo pang kaunon na lamang ninyo ang mga manganak na sunugon unta sa himpit. Sunugon unta sa himpit, diya sa kahalaran. Amen. Mas mayo pa. Sunugon na mga manganak kung kinain. Di ba mag-away mo mga manganak? Kamo? Hindi mo ang may bago masuko mo, kabalo ko. Umawa ko ni Balaya, impiro ka ni Balaya. Lagi sa mga halal na itulot ka ninyo pagkaon. Amen. O ka na. Diba? Sunod. Ako ang Ginoo na labing gamanan, ang Diyos sa Israel, mao'y nagsulti nini. O, musukot sila na kwani. Ang bukilo, pagin kayo na, pagin nagsulti na ako. Kisa na snorri, wala ka na nag-eskwila. Naamang galit. Yes! Kaya ang kaalam ninyo, nagpalayo naman ninoon sa Diyos. Pilosope, tuison. Manulusupon na ng Diyos. Anong gisulti na ko ni? Ang isang gabi, pakita na ko. Nainako nga linog mo silao. Yung saan na ako nakabasisas. Kaya ibig sa ulo, nasuko ko ni mga tauhan na naggamit ka na ako. Tanawa ka rin ko lang atong nasod. Tanawa sa bang nasod. Murag wala na kita'y kalinaw ani. Kaya watay klibo. Kalinaw na ito, naglibog ka. Nga ano nagwali, ipagbusil ko. Wala mo na ito, ipaham kang yung kapintas. Kaya sampit lang mo kung na yung mga katalagman, di ba? Bago na nabasa? Sa pagpadala ko sa inyo katigulangan ikan sa Ehipto, wala ko sila subuan sa paghimong mga halal na sunugon. Yes. Hindi daw. Kanina ito sa bayo ni nagsuko si Kristo na pagsunog mo kung halal na sunugon. Nangato mga nito si Moises kani kuha sa napulo kasuko pag-abot ito. Kinsa may nagsuko na nagbuhat na po o mga reporto. Daw. Napare. Wala mga balatak na pagtalikod ni Moises. Namulikso na po silang mga Arios, mga narito niya, simba-simba, ina na pong ipalit, iprosesyon. Malibita. Ang Diyos na suwa ito? Hindi. Kumama yung sol. Klaro, ito kayo. Niya, karon. Ngayon ka na iyan sa Ginoo. Isuko ka? Wala. Ano suko niyo yung amahan? Father. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan aron ako mahimong ilang Diyos o sa mahimong akong katawan. Sorry kayo akay inay ko magbasa ngayon nag-ilog siya sa pagpalayan na. Ha? Kinang ako dalaman ni Papa Jesus na ngayon na mag-ilog siya kaya kayo naman pinapinap si Jeremiah Sani kay iyanin sila yung mo insert pa natin si San Pablo may taas na kayo panahon kaya pong isultihan sila may insert po sa Mateo kailangan naman o panahon sa Diyos ni Kristo ang mga espiritu kaya bugay kayo sila nagpahabot ang mula nung ko sa Amen. Ano niya? Ano na mo kasabot? Ang wala kasabot, suko na ako. Hadlok na mapariya ko kung si nakagulo yun, pariya ko sa pari, ibabada ko. Si tato ko. Tuwa mga nito, trabaho mga tani. Naman? Sila, ay mana? Pag-uman anak dito, di ba na namatay? Kuwatan, kuwatan po dito. Mga na to ha? Ito sa kanan, wala yung trabaho ko, no? Wala yung trabaho. Pero ang naay pa tayo dito nagsunod. Tama? Importante na kayo kalungay kayo matindan. Ha? Sige.
Sige ka taluban na kayo ko. Ituka-tuka na alam ko sa pulang. Apan isugo sila sa pagpapasigihan. Isugo ko sila sa pagpapinabuhi sumala sa akong ikabubutol. Aron mauswankon sila. Apan wala sila mukuman o magtagad din. Diba matuman ang pagbuhat din sa yuta niyan sa langit. Isugo man ta. Yan na makatuloy ka sa tongkido. Mito ako sa Diyos. Mito ta ni Kristo. Ayaw pamalikas, ayaw paghukom, ayaw ko gamitan mahimong mong halangdon. Kugihan nyo kahit ang butanaw sa sala sa uban, sa tuwawa kakakita sa tong sala. Magturuso man ang atong ipatanaw sa tong kalingon. Amo nagawali niya, kung ingon mo, anak sila, giwa ka na sila. Tanawa sa antruso ni mo. Uli ba ka, imo ka, iwan mo ka ni magsulti ba ni, di nila wali na ko. Ayaw ko yung subuhan, mabadloon ako to sila. O ka na lang matay, busan angyo man ako. No, dili, ayaw ko subuhan ninyo. Patay naman mo. Tama? Ang badloon ako na sila, mga man nilang gusto. Mga man isulod sa kadalhanan. Words pa lang nino na niya, magpatay ko eh. Amen? So, kan na po, unahon ang nadautan. Di, tipasan ko. Ganyan naman ito. At saka naman yung ngayon, pakulong na natin. Patay ko eh. Amen? Hindi na ako sabi siya, tawa mo. Karoon pa mo? Amen. Mama na nasunod ninyo sa una, kay buhay pa ka, mama pa na yung pasunod. Okay. Ibuhat noon nila ang ipakita kanila sa kahit o dautan nilang kasing-kasing o mismo tinoon sila kadautan. Amen? Nagtuo ka kung iyong manang kulay sugal, kulay iyong manang naslamat dyan ko. Kulipay ka, naghanap ko sa bayan. Musadya menggalit dengan pakai diri. Majod. Sukay sa pagdiya sa inyong katigulangan gikan sa ito hangtod karon nagsige ako dala kaninyo sa akong mga sulubuon ng mga propeta. Amen. Amen. Just yun sutian na. Sama si Kalala. Kani Biblia, sige mo mong bitbit, wala mo na yung ibasa. Pag inuhayin noong isunod ka na nagpapumpita-propita, o sa mga propita siya, noon ka siya, dili! Pulpito, nagpagbuhat o balaos gawas sa walang kasulatan, kanang ilang gibuhat na seremonyas na wala sa Biblia? Wajud. Wala sa Biblia niya, ikaw mahalit niya. Ikaw magdala sa langit, ikaw magdala sa seremonyas, na sa Biblia. Dahil apan wala kayo kamo na magpakalimog o magkaganda nila. Amen? Musamot. Ano mo wala mo? O sige, di ba mo nagtagal ko nila Sayas? Ni Mateo? Ni Juan? Wala sa namin tagal. Kaya sa kabasa sa John 16. Kaya kung magbuo sila ni Juan, mangita sila sa gigamit sa Espiritu ni Kabot sa kapanahonan. Kaya nagpalig yun, wala sa otoridad. Wala nagpapumatok sa kilanon. Pagbantay mo, kaya nagsige ka ni hatag o seremonyas na nagpapumatok sa kilanon. Mga mini na makuman na lang. Hindi nasa wagyo na hisgutan. Kining din ni Kristo. Hindi padala kong niya. Pero wala man. Isulti ang pangaporan. Amen? Misamo Pinoon kagahi ang inyong ulo o mas kautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Yes! O sige, liingon ko kautan ka sa itong katigulangan. Kaya galing daan ito patulunan kani matong reliyon. Nindakan nino ng reliyon, nag-away-away nino ng pamilya. Pwede naghanan ng pari, daghan ng kabag, daghan ng mga pastor, daghan ng pero tanaway noon karon sa atong ng pamunuan. Sa unang panahon, respeto pa ta sa nagdala. No? Majod. Bisa mulai sweldo ang kapitan, baga, tingin di value, walay mga sweldo. Mo respeto pa ta karon, walay respeto ang mga bata sa mga barangay opisyal.
Tama, Jud. Ito na nangawali, wala man pa nagsulti ka tangura ang namunuan. Samot, wa, Jud. Luoy kayo ang alagad. Loy kayo. Mo na mo gamit na po siya o espada. Mangurakon maana na po kay sige mamutang pangayo. Kay di ba kon mangyapon ta kung magbuhat ang maayo. Tama, Jud. Ay gusto sa tao, pabor man sa ilaha. Amen? Amen. Wala man giwali nga, ayaw, ipabor imong kaugalingon, ikaw magsakripisyo. Muna magpabor man po, kung dili makadawat, so, kung sa kong agi, mag-reserve lang tag ipahatag sa mga bagulbulan. Ang iwali o sa mga pare, sa mga pastor, shout out sa mga pare, iwali niyo nga hukman na sa itong mga tinago. Amen. Kinahanglan kasing-kasing yun atong wali nga makita din sa atong binuhatan. Di kay magsip-sip ta dito sa nagwali maayo nga dito pag bising-bising ta nga otro ko itong nagwali mawala ko nagsulti sa kamaturan. Sabahan. Sabahan ng ang nagkamit kaniya. Ay kung tao ang nagtudlo kaniya makasulti sa manini. Tarawan ninyo ang ipili sa tao, ang iyong istorya gikan na gapon sa tao. Matutiyan mo ang ulahan ka mo na dinisin ng kaliwat ang nakantas. Katugol ka niya. Aman alaot ka mong hatugol kung magpalitan. Tingnan niya. Pasahan mo ang wala ang kasalanan. Kaya kung wala kini, pagkuha ka mo mga ito. Ilabay sa among gigamit. O anahan ito. Ipongpong sa kapito na pongpong sa iyo ulo. Kaya kung tili ipongpong kung ipulit na yung ito. Pandahan ko ang sa siya. Sama sa naglabay. Ang nalibag. Hindi makasaya ko sa libakan. Busa, pulahan ka nga nakapas siya nagwali sa kamatuaran. Amen. Ibalaya na ginagawa ko ginagawa. Ano na ginagawa ko? Tuwod inyo. Amen? Amen. Ako katawan. Pili ako mo ingon ako. Apil pa na ako. Ingon galis pa. Ayaw, nag-apil sila. Ako! Mami, sige po sakit. Magkakarin ko sa iyo. Diyan po lang ko kandaw na niya. Antos na ako. Hindi po ko na sa wala ka ba? Magkakaroon. Ang aliw ko po sa inyo. Ako ang ipandungan. At kung dili na ako mapandungan, silabot na ako. Tukas na po niya, di mo nagkasal nyo? Tama? Okay ba ako isang tiyanan? Ako man po siya po makantos ng gabi nyo. Sa pagkala ko sa inyong kapigulangan, gikan sa ito, wala ko sila subuhan sa paghimo mga halal o sunod. Kapag isubo ko sila sa pagsunod sa ako kasubuhan karon, ako mahimong ilang Diyos o sila mahimong akong katawan. Amen? Amen. Kung ginagay na katawan, ito man tayo, hindi pinabuhay na ito ang isubo ni Kristo. Balibayan lang ka, may lubon, kung ay nag-ikaway, ay kung suko. Ha? Nalalago na na blessing nyo na? Blessing of flesh na. Kay mauna ang kalayo na mupotri kaning mahimong bulawan. Amen? Amen. Isugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton aron magmauswaton sila. Apan wala sila mutuman o magtagat ini. Amen? Sila ko, nagsige ko kang buong extend, wala man nagtagat ini. Amura man nagtagat. Dibuhat noon nila ang gidikta nila sa bahay o sa kautali ng kasing-kasing o misamot hinoon silang kadautan. O sa may gidikta sa itong kasing-kasing ng misamot na kadautan. Kining atong garbo. Kaya dako ko nitag kaalam, dako ko nitag posisyon, kita ko na gibuhat ng amahan, kita ko na gibuhat ng pagkaon, ipili ko tas ang Diyos, rin samot, yun sila kadautan, pili ng mubang ko.
Lingkod yung lingkuran ng pinasinungan. Amen? Amen. So kahit sa pagbiyak sa inyong katigulangan, gikan sa inyong hangtod karon, nagsigi ako ganakan ninyo sa akong mga sulukoon o mga propeta apan wala kayo kamo magpatalingo o magtagad nini. Minsan mo tinuon ang kagahi sa inyong ulo o mas kautan pakamo ay sa inyong katigulangan. Busa, Jerusalem, Jeremias, isulti kanila kining tanan apan dili sila mamati kaninyo. Sampiton mo sila apan dili sila mo tugang. Ganon? Kung mapaabot pa sila ni Jeremias, hangin ang ilang paaboton. Magtunggan ninyo ang tingin sa Espiritu. Espiritu man, doon ka mo ang Diyos Espiritu. Di ba may makita o di na makita? Mugamit. Ako gigamit. Na makita na ko ninyo sa akong pinulungan na yano sinuntian. Inyong yun na ison. Dinig yun sa inyong kaliwan. Amen? Amen. Sultiin sila na ang ilang nasod wala mapatalimog sa pulong sa Ginoo ng labing kamahanan o pili sila buot na tudloan. Okay. Kumain sila nasod. Kung sila abot sa nasod na namin ng manuhan. Kanaan na buwat-buwat tulog. So tanawa ang kapikan, di ba iyang nasod? Ha? No? Sa Roma ko, no? Bahala ka na. Pero may presidente dito. Mapuli sa tuwapon, murang king sa po ang iyang ulo po din. Ang ultimo presidente, magpa-blessing pa sa iya. Tama? Bantay mo. Ako ha, ubos ko. Ubos ko sa Diyos, ulipon ko sa Diyos. Kaya ulipon man ko ni isulti yun na ako ni ang akong nadungog o akong isugilo ninyo. Kaya ka na sila, wala kami nadungog. Sige magpalugilog baka. Alam kanila, wala na'y wala na'y kamatuunan o pili na gani sila magkiskot bahit. Nagkiskot pa sila bahit sa kaluwasan? Nagkiskot pa sila? Kung giskutan ba ko nila? Di ba wala? Ikaw na maayaw din ha? Bisa magsuri-suroy mo, di rin nagkiskot sa kong pangalan. Wala eh. Ako aking pamilya, ang pamilya rin sa Santo dito, mami, sa tapo, wala, no? Sa ulan, wala sinuli, wala sinuli. Wala na. Isip-isip ko sa inyo, lugar pa sa ilalong mo sa una. Nag-isip pa sa pangalan. Kasi katulad ni Ariel, si Bilin pa si Bawal dito, wala nito. Kaya sa pa dito no na, wala nag-isip eh. Kaya sa silbahan, sa kusuna, wala nag-isip ako. Pero mag-isip sila, may nga sila na, sus na ang sinuli ba? Utot ninyo. Pero wala itago. Isa na kong mga iyan, nalunggal na kayo ng mga isog. Tungod lang sa ilang garbo. Motong ino na niya. Tungod sa ilang garbo, tungod sa ilang kasinan, pilit na gusto silang muhiskot sa Ginoo. Muhiskot na ako. Kaya nung pagtong Ginoo ko dili. Ako lang isulti ang silot sa Diyos. Ako lang isulti na ang inyong buhat aron makaandam kamo sama kamo sa babae nga hapit na nanganak. Aron hindi kamot nahulog dili sama mo di Daniel. Dili ka ulo ng leon. Kalo sa liya. Kaon. Kisa pa may mukha ko nito mapapasano mo. Wala kayo mo pabukat. Kung mapatay ko mo, o sino mo kung mamatay mo, yung sa amahan. Kasi iluwa sila, iluwa sila sa sila ito. Shot it po ako sila niyo. Tama? Tama dyan. Hindi pa yung mga ako kami. Kung sa'yo na itawag na ako, ay na lang kinakat. Hindi mo na ako, amahan. Salamat kami mo, lalaki kami. Na makuha ka po ang yaban naman ito'y maayong buwan ibigay sa po kami. Pumawan na niyo buhaton sa nagbalik. Klaro na tinuod niyo sa nangakay. Sama sila sa mga propeta at sa mga apostolis kasama sa pinayang Kristo. Salamat o kami kanino, makuha na yun.
tumana lang mo, buhata lang mo, pasayro lang ka mo, isulti lang ka maturan. Kung kahit ang kini, normal lang na, kahit hapis, kahit kini, putulisaw sa konsensya. Sama ka ninyo, kung ano na kumisala, masakitan ka mo, hapan. Kaya nakabalo naman mo sa kamaturan, mukha ka naman mukhahe, sama naman hindi ka sa bata. Tapos, malaong mo na ka mo, sa pagpanaw, nagpo sa kalikasan. Ang anak ko ang malahang Espiritu Santo. Basta ka na nagkataon ako, pwede man nagawin ninyo iso-iso, hindi na akong nagkambalan niya. Kumpara, kung na nakakita, mo reflect ko, dili ko, Diyos, kung ikaw niya, ha? Wait ako, ha? Mas tumahanan ka na yung mga kapian niya, ang nanambag, lakay ako. Pero kinahanglan, mag-reflect yun sa masa panagawin ko. So, siya ang makimala. Pilit ka mo, magkatuat mo. Ako lang isang kay kamaturan ka. Ikan ka na sa Espiritu ng pagpahingon. Amen? Salamat po na yung sabigan mo. Ala, dilawan na sa tawa. Nga lang, nili na ako ni Masa. Finish. Pagka masupilo, hindi ka kuhanan eh. Mabait ang tanda. Klaro kayo, no? Mabay, magkuhat ko. Ambot. Na, Ay, mga followers. saman. Ay, nalumubalik tuloy, ay. Kabatsing na sila. Karoon na hinoon. Mga calling doon.